Hindi, naman, walang third rail. Hello, shout out. Good evening to awesome people. Shout out. Dito na nag-load. I like me better when I do it. Makakasabayan natin pang series. Thanks for the like, Shari. Ito rin yung pupunta doon sa kanila ni Omega na. In 500 meters, turn right onto Marotac Nuevo. Jan! Gana din! Keep safe, B1 sa biyahe. Ingat-ingat. Parang dyan, Koy. I love you. Yung sa kanila ni Omega. Ni Omega. Sa kanila Omega. Ah, dito to. Dito sila. Turn right onto Diretso Marotac doon. Nuevo, Pero Zaraga dito Road tayo. National Highway. Pero doon yung diretso sa kanila sa academy. Tayo dito. Love you too, B1. Love you too, B1. Sabihan mo si boss, pending ako sa medical. Continue on Marotac Nuevo, Zaraga Road for 800 meters. You like me better when I'm with you. Pinaan mo. Two awesome people, Shari. Love you too, B1. Sana ko lang mamahalan. Bilog na naman ang buwan kasi hindi kita yung buwan. Hindi clear ang buwan. Pauwi pa lang kami. In 400 meters, slight right onto Benga Vandy Dominguez Road. Bangga Dominguez Road. Dumangas na. Bangga Dumangas. May arko dyan. Thank you, John. Slight right onto Benga Vandy Dominguez Road. Thank you, Bito. Palpak yung nagupit sa akin, Bito. Uy, dito lang ga. Oh. Sabi ko may arko dyan. Oh my Continue God. on Marotac Nuevo, Zaraga Road for 3 kilometers. Hindi na layo. Tasang. Nansi. Ah, dito. Diyan, mas maganda ka gumagupit sa kay kay Bito mo, kay B1 mo. Mas maganda yung gupit mo. Kaysa sa nagupit niya sa kanya dito, aywan. Ginawa siyang kipuin. Dun. Layo na to dito. Yeah. Continue on Marotac Nuevo, Zaraga Road for 800 meters. Ano ba yan? Oh! Kung doon tayo dumaan, malayo, no? 35 minutes. 20 minutes mo na, imo to 35 minutes sa piyak. Ama.
sa coastal road. Ito ulit tayo. Hindi na tayo tinuro sa coastal. Wala na tignan. Parang tignan. Wala yung signal. Ang cute din nila. Kaya nga. Wow. Tapos parang biglang pusa na yung Meow, meow. Parang na pusa na rin siya. nahuhorny na puso eh. Ow! Ow! Don't you worry. This is night time. Going to night time. Your night time. In 300 Pinaikot tayo. Ah, bakit? Diretso na. Pinaikot tayo. Paikutin pa tayo eh. Wala. Klaro. Okay. turn left. Ang gamay mo. Lalabag kasi naman tayo sa pagbalik. Hindi ka naman. Oh, dumiretso din siya.